Magandang araw po, ako po si Earl Isa po ako sa mga naturuan ni Maestro Eranio Evangelista tungkol sa kanyang mga aral sa Biblia na, na i-upload sa website na www.thename.ph at narito po ako ngayon upang ibahagi din sa inyo kung paano niya kami naturuan Ganun paman, uh, bago po natin sisimula ng pag-aaral nais ko po ng Um, ipakilala muna sa inyo. Um, yung isang maiksing kasaysayan tungkol kay Maestro Eranio Martin Evangelista. So, si Maestro ay kilala sa mga kaibigan niya bilang KRD. So, si KRD, hindi po siya nag-aral ng Biblia. Ang din niya po ng trabaho niya ay sa field ng science and technology. Ang Kanyang na-invento o kumbaga kilala siya sa invention niya na i-feature din naman sa ibang mga um, local channel ay ang tinatawag na invention na Aeronox. Yung Aeronox ay uh, isa siyang electronic device na pag nilagay natin sa ating sasakyan ay nakakabawas sa uh, usok ng, na siyang nagdudulot ng polusyon at nagbibigay ito ng karagdagang lakas o power sa makina ng sasakyan at nakakatapid sa gasolina na hindi nakakasira sa kalikasan. So, yun po yung kanyang linya ng trabaho, kumbaga malay malayo sa Biblia at siya pa ay dating kaanib ng kilalang relihiyon o Christian denomination dito sa Pilipinas na uh, ang Iglesia ni Cristo. So, sa Iglesia ni Cristo, na siyang kanyang kinaaniban ay ipinagbabawal ang pagbasa o pag-aaral ng Biblia ng hindi ministro o hindi kaya hindi ka napapatubayan ng isang ministro. So, hindi po niya pinag-aralan ito. Ngunit, paano niya nalaman itong mga pinangangaral niya na na-upload sa website na thename.ph? So, nagsimula po ito noong July 16, 1990 dyan po yung pinaka turning point ikaw nga so meron po silang nung araw po na yan, ng July 16, 1990 meron po silang pagtitipon ng kanya mga malapit na kaibigan dun sa bahay nila o tahanan nila sa Las Piñas so nung oras na yun, sa so tanghali po yun um, yung mga kaibigan niya nandun, may mga galing pa na ibang bansa um kaya ako po nabanggit kasi kumbaga isa sila sa mga saksi ba na talagang nangyari ito. So nung tanghalian na nag-request po si Maestro o si ka-RD sa kanyang may bahay na si Kasoni na uh, na rin na maghain ng pananghalian para sa mga sa mga So habang naghahanda yung kanyang may bahay, pumasok muna sa kanilang um, silid mag-asawa si maestro o si KRD. Ngayon, pag upo niya sa kama nila, pag niya sa taas, nakakita siya ng matinding liwanag. Sa liwanag na yun, pinakita sa kanya yung tinatawag na vision o pangitain na magkakaroon ng isang malakas na lindol na mangyayari sa araw na yon na maraming mamamatay at may parating na digmaan sa gitnang silangan. Tandaan natin ho ha? July 16, 1990, ang araw na yan sa so, magkakaroon ng lindol, maraming mamamatay ng araw na yan. May magaganap na pangyayari na parating na magkakaroon ng digmaan sa gitnang silangan at ang pinakahuli, magkakaroon ng malakas na pagsabog ng bulkan sa bansa natin, sa Pilipinas. Nung makita ni KRD yun, eh parang na, kumbaga, medyo na sorpresa o sabihin na natin, hindi um, siya makapaniwala kasi si Maestro kasi, ang linya, gaya na nasabi ko kanina, linya na ng trabaho ay sa linya ng siyensya at hindi siya naniniwala sa mga tinatawag na pangitain o vision. Palabiro si Maestro, so para mas maipaintindi niya sa amin na eh, hindi talaga siya naniniwala. Para sa kanya, ang mga tao nagsasabing may vision, eh may bisyo lang. <laughs> so, ganun ho siya. Ganun ho siya ka palabiro. Pero nung nakita niya yon medyo iba ng usapan to. Ngayon, nung pagbalik niya nun sa pagkainan, nung kumakain yung mga bisita niya, hindi na nananghalian na, napansin ng kaibigan niya na galing sa ibang bansa, si Elmore Samaraga, isang Phil American. Sabi ni Elmore, tinanong siya, oh, ano, oh, what happened back there? Kasi tahimik. Oh, kasi si Maestro, hindi talaga siya yung taong tahimik. Uh, isa po siyang jolly person, gaya ng Um, akin na banggit, pala biro ko yan um, Mahilig magbigay ng joke oh. Ngayon, nung tinanong siya ni Elmer na kung anong nangyari Sabi niya, well, I had a vision just now Today we will have a very strong earthquake Many will die So, eh, gulat yung mga nakikinig sa kanya Tinanong siya ni Elmer, are you dreaming? Sabi ni Kaedli, no, it's a vision At sinabi niya kung ano yung mangyari. So, tanghali nangyari yung vision, umuwi na yung mga bisita, pagdating ng mga, mga mag alas 4, ano, uh, nangyari yung lindol. Sabi nung anak niya na si Kuya Nomer, sabi niya, Dad, ito na yung lindol na sinasabi niyo. Ngayon, sabi ni KRD, oo, uh, malakas yan, pero maraming mamatay. Ngayon, Katapos nun, dumat, yun na nga, pumasok yung mga balita na maraming namatay noong araw na yun, maraming mga struktura ang nasira, so kumbaga nakakalungkot isang trahedya. Ngayon, makalipas ng halos, ah, wala pang isang buwan, nangyari yung uh, gera sa Middle East, yung Gulf War. Fast forward natin, nung pumutok na yung vulkan, yung Mount Pinatubo, doon niya na-realize na lahat ng pinakita sa kanya sa pangitain, ay nangyari na. So, doon na nalangin na siya. Sabi niya, Panginoon, kung meron po kayong um, iuutos sa akin, talho, tapos na po yung Biblia ninyo, ba't hindi ho na lang dito ninyo ako kausapin? Para po yung mensahe ninyo, eh, may pakita ko sa mga tao. Simula noon doon na siya tinuruan ng Diyos sa Biblia. Pinakita sa kanya ng Diyos yung kanyang dakilang pangalan, yung tunay na nangyari kay Jesus at yung mga mangyayari dito sa ating mundo pag hindi natin sinunod yung guidelines ng Diyos upang masolusyonan natin itong manangyaring kaguluhan sa mundo na to. Isang common perception ng mga tao o paniniwala ng mga tao na kaya nangyayari daw mga kaguluhan na to ay dahil mag malapit na yung tinatawag na katapusan ng mundo. Isa yan sa mga unang pinakita sa kanya ng Diyos. Ngayon, ang tanong, totoo bang magwawakas ang mundo? Dito, pinabasa kay Maestro. At yun yung ibabahagi namin sa inyo. Dito po sa Ecclesiastes 1.4. Ito pong nakasulat. Ang binabasa ko po na version ng Biblia ay itong ang Tagalog, ang Biblia. Ngayon, basahin po natin ang Ecclesiastes 1.4. Isang salin ng lahi ay yumayaon, at ibang salin ng lahi ay dumarating. Ngunit ang lupa ay nananatili magpahailanman. Nangangahulugan, nakasulat, ang sali na lahi yumayaon. May dumarating. Ibig generations come and generations go. Ngunit ang lupa ay nananatiling magpakailanman. Dito, sinabi ni Maestro sa amin, mga tagapakinig, pag sinabi ba ng Diyos o pag sinabi ba na ang lupa magpakailanman o mananatiling magpakailanman, yan ba may katapusan? Nangangalugan ho, wala. Dito, mauunawaan po natin na walang katapusan ng mundo. Okay? Ang tanong po ngayon ay ito, kung wala palang wakas ng mundo, bakit natin dinaranas itong paghihirap na to? Kasi ganito po, ganito po pinaliwanag ni Maestro. Buong mundo, lahat ng tao na naniniwala sa Diyos, na nananalangin sa Diyos upang magkaroon ng tinatawag na pagpapala. Pag sinabing pagpapala, isang mapayapang mundo, isang maayos na pamumuhay sa mundo, walang sakit, walang kahirapan, ika nga isang masaya na pamumuhay dito sa mundo. Ngunit, baliktad ang nakikita natin. Nandiyan yung kaguluhan, nandiyan ang sakit. At ito na nga, itong pandemya. Sa totoo po, bago pa man mangyari itong pandemya na to, pinakita ni, ni Maestro na nakasulat po na mangyayari yan. At kung ano yung solusyon na pinakita sa kanya ng Diyos, na nakasulat sa Biblia. Yan po ay na-upload na po sa website na www.thename.ph At bakit tulad ho? Itong mundo natin ngayon, ang pinaproblema po ng lahat ng leader sa mundo ay ang tinatawag na climate change crisis na kung saan kaya tumitindi itong mga pagbaha, itong mga natural na kalamidad dahil nga po sa crisis na ito na nangyari sa ating mundo dahil sa tinatawag na polusyon, sa sobrang paggamit ng mga langis at ng natural resources Kaya itong mga bansa sa mundo ngayon, nagtitipon-tipon, nag-iisip sila kung ano mga paraan uh, Hindi na lumala itong tinatawag na climate change crisis Noon pa man ho, pinakita na rin ni Maestro kung paano hindi lalala ang problema natin sa mundo Pagdating sa crisis sa uh, climate change, ikaw at na-upload na rin po sa website. Madadaanan po natin yan dito po sa maiksing pagbabahagi na ito. Ngayon po, bakit ba sa panalangin ng tao na magkaroon ng pagpapala, baliktad po yung nakikita natin? Hindi pagpapala, kundi sumpa. Ano po ba ang dahilan? At ito pa po, pag may nangyaring kaguluhan, o ganito mga klaseng nakakalungkot na kaganapan sa mundo, ang kaagad na sinasabi ng tao, walang Diyos. Sinisisi kasi kung may Diyos, bakit hinayaan niyang mangyari itong mga ganitong kasamaan o itong mga trahedya sa mundo? Alamin po natin. Ano po ba ang nakasulat noon pa? Dito po sa Deuteronomy 11:26 to 28. O kung sa Tagalog ay Deuteronomy 11:26 hanggang 28. Ganito po siya pinaliwanag ni Maestro Narito, inilalagay ko sa harap ninyo sa araw na ito ang pagpapala at ang sumpa. Ito pong paliwanag ni Maestro. Noon pa man, binigyan na tayo ng Panginoong Diyos ng pagpipilian. Ang kausap niya dito ay si Propetang Moses. Si Propeta na si Moses, siya po yung ng aklat ng Henesis sa Biblia, pinakunang aklat, hanggang sa part po ng Deuteronomy. Dito po, pinakita ng Diyos na binig propeta Moses na binigyan na tayo ng pamimilian ng Diyos. Mabuhay tayo sa ilalim ng pagpapala o sa kanyang sumpa. Ang paliwanag pa ni Maestro, gaya ng panahon ni Naadan at Eva sa Hardin ng Eden, sa Aklat ng Henesis, sabi ng Panginoon Diyos, pwedeng kainin ng lahat maliban sa isa, pag kinain yung pinagbabawal, mamamatay ka. Ibig sabihin ho, meron tayong tinatawag na free will. Nangangahulugan, ang buhay natin sa mundo ay ating responsibilidad. Hindi natin pwedeng sisihin ang Panginoon Diyos dahil binigyan na tayo ng pamimilian o tinatawag na choice o di kaya guidelines. Ngayon, ano ba yung tinatawag na pagpapala? Paano ba natin makakamit yon At paano ba magaganap sa ating sumpa? Masayang po natin yung pagpapala. Dito pa sa verse 27, ang pagpapala kung inyong didinggin ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos na aking niutos sa inyo sa araw na ito at ang sumpa kung hindi ninyo didinggin ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos kundi kayo lilihis sa aking iniuutos sa inyo sa araw na ito upang sumunod sa ibang mga Diyos na hindi ninyo kilala o nangakilala nangangahulugan sumpa o pagpapala pala muna pagpapala pag sinunod natin ang utos ng Panginoon Diyos. Sumpa pag hindi natin sinunod ang utos ng Panginoon Diyos at sumunod tayo sa ibang mga Diyos na hindi natin nangakilala. Ngayon, alamin po natin, dahil sa nakikita nating kaguluhan ngayon, trahedya, ito mong pandemic, ito mong nangyari sa mundo ngayon na kung saan maraming mga buhay ang nadadamay, kabuhayan na nasisira dahil sa tinatawag natin na itong climate change crisis, nangangahulugan, tayo po ay hindi namumuhay sa ilalim ng pagpapalan ng Diyos, tayo po ay namumuhay sa ilalim ng kanyang sumpa dahil hindi natin sinunod ng kanyang utos at sumunod tayo sa ibang mga Diyos na hindi natin nangakilala. Anong katunayan ho? Tanong natin, ilan ang Diyos? Lahat sasabihin, iisa lang ang Diyos na dapat sambahin. Lahat yan sasabihin. Pero pag tinanong natin, ano ang pangalan? Kung ano-anong pangalan po ang babangitin? May Yahweh, may Jehova, may El Shaddai, may Jesus, merong ala, nangangahulugan, hindi tayo nagkakaisa sa kung ano ang tunay na pangalan ng Diyos, nangangahulugan, hindi natin kilala ang Diyos, kaya tayo ay nasa ilalim ng kanyang sumpa. Kaya, sabi ni Maestro, para mawala ang sumpa, simple, makilala natin ang tunay na pangalan ng Diyos at sundin natin ang kanyang mga utos, ang tunay na utos. At yan po ang pinakita sa atin ni Maestro. Muli po, paalala, ito po ang aral na ipakita namin sa inyo. Hindi po ito para magtayo ng panibagong relihiyon o magtayo ng organisasyon o kumbinsing kayong maniwala. Dito po, ito po ay mensahe na pinakita ng Panginoon Diyos kay Maestro. paikita namin sa inyo. Ngunit, nasa inyo na po kung tatanggapin po ninyo o sa hindi. Ang mahalaga po sa amin ay amit po ito na ibahagi. Kaya meron po kaming website at yan po ay kinakalat natin sa mga social media upang ma masabihan ng mga tao o ma-inform. Pero hindi po tayo nagpipilit sa tao na maniwala. Ngayon ho, yung malaking problema, gaya na sabi ni Maestro, medyo nakita natin yung solusyon. Ngayon po, kukonsentrate po natin yan sa isa pang uh, topic, ika nga. bagay yung malaking problema na minimize natin. Ngayon po, pupunta naman tayo sa isang topic. Ang topic po na next na pupuntahan natin ay tungkol kay Jesus. Kasi gaya nga na binasa natin kanina, ang mundo ay nasumpa dahil hindi natin sinunod ng utos ng Diyos. Sumaba tayo sa ibang Diyos na hindi kilala. E eh, ang buong mundo ngayon, halos lahat, sinasamba si Jesus. E eh, sumpa ang nangyayari. Nangangahulugan, medyo dapat natin kilalanin si Jesus. Ngayon, dito po sa susunod na babasahin natin, aalamin natin kay Jesus mismo kung alam niya itong mga nangyayaring kaguluhan na ito sa mundo. Tulad po nito, Buong mundo nananalangin kay Jesus para magkaroon ng kapayapaan. Kristiyano nananalangin kay Jesus para magkaroon ng kapayapaan. Ang mga Muslim, alam natin na sila ay kinikilala din si Jesus. Sa mga Kristiyano, nandiyan ang Katoliko, nandiyan ang Protestante, nandiyan yung dating kinaaniba ni Maestro na reliyon na Iglesia ni Cristo, nandiyan ang dating daan. Lahat po yan, puro Jesus. Pero, hindi ho sila nagkakasundo. Ano pong dahilan bakit nangyayari yan? Tanungin na po natin si Jesus, base sa nakasulat, ito ba'y sinabi niya noon pa? Ito po ang pinakita sa amin ni Maestro. Dito sa John chapter 16, verses 1 to 3, o sa Tagalog, sa aklat ng apostol na si Juan. This is a is, 1 hanggang 3. Ito po nakasulat. Ang mga bagay na ito ay aking silalita sa inyo upang kayo'y huwag mga tisod. Ito po, si Jesus na ang nagsasalita para hindi na tayo matumba, para hindi na tayo maligaw, hindi na tayo madapa. Kayo'y palalayasin nila sa mga sinagoga. Oo, dumarating ang oras na ang sinumang pumatay sa inyo ay aakala ay naghahandog siya ng paglilingkod sa Diyos. Dito, binabanggit ni Jesus na palalayasin sa Sinagoga, sinagoga yan po yung bahay-sambahan. Sinagoga ko kasi ang tawag ng mga Hudyo sa kanilang bahay-sambahan. Pero ang tinutukoy ni Jesus dito ay hindi lang para sa mga Hudyo, kundi para sa lahat na naniniwala sa kanya. Kalalayasin sa bahay-sambahan. ng awal pinag-usapan dito, relihiyon. Tumarating yung oras, sabi ni Jesus, nangangahulugan, ng sabi nga ni Maestro, itong sinasabi ni Jesus, hindi para sa panahon niya, kundi sa panahong darating na ang taong papatay ay aakalain naghahandog siya ng paglilingkod sa Diyos. Anong katunayan po na nangyari po yan? Tulad yan, pag itanong natin sa mga radikal na mga terorista na nakikita natin sa TV, hindi ko nababagitin ko anong reliyon, sasabihin nila para sa Diyos nila. Ito namang kalaban nila, syempre lalabanan sila, sasabihin mali yan, hindi ganyan yan, hindi yan ang tama ang totoong ano ng Diyos. Maliho yan. So, parang ganun din. Naglalabanan sila, iniisip, paglilingkod sa Diyos. Ganun po din ang mga reliyon. Hindi po nagpapatayan, pero pag yan po nagdebate, ang mga pastor o yung mga um, theologist o apologist nila, lahat yan sasabihin, glory to God. Pero iisang Jesus lang yung sinasamba. Ayan po, an ano kung dahilan? Bakit nangyayari yan? Tandaan po natin, bakit mahalaga ito? Kasi sa panahon ho natin, sa mangyayaring kaguluhan, sa nangyayaring pandemya, kailangan na natin magkaisa. Pero habang nandyan po yung pagkakahati-hati natin dahil sa paniniwala, kahit ano pong mangyari, gaya na sinabi ni Maestro sa amin dati, hindi natin masusolusyonan yan. Kailangan ho magkaisa tayo at kailangan ho malampasan natin tong pagkakahati-hati natin sa paniniwala sa panggita ng pagkaalam ng totoo. Ano ba talaga yung totoo? Ngayon po, alamin natin, sabi ni Jesus, bakit ba nangyayari po yung patayan na yan na iniisip na naglilingkod sa Diyos? Anong dahilan? Dito po sa tres, ang mga bayan na ito ay gagawin nila sapagkat hindi nila nakikilalang ama ni Akuman. Dito po, pinakita ni Jesus yung dahilan kung bakit nagkakahati-hati mga tao na nagsasabing glory to God, lalo na pag pumapatay po sila, alang-alang sa kanilang paniniwala. Ang dahilan dito, sabi ni Jesus, kaya kayo nagpapatayan dahil di nyo kilalang ama, ni ako man. Hindi kilalang ama, hindi kilala ang pangalan. Anong katunayan? Ilan ang Diyos? Isa. Anong pangalan? Ang dami. Hindi kilala. Kaya sumpa, pinatutunayan ni Jesus na totoong nabubuhay tayo sa sumpa ng Diyos. Ano pang sabi ni Jesus? Ni ako man. Bakit? itanong natin sa ibang mga reliyong kristyano, sa ibang paniniwala ng kristyano, sasabihin si Jesus ay Diyos na nagkatawang tao. Sasabihin na naman ng isang sekta, hindi, hindi siya Diyos, siya ay anak ng Diyos. Sasabihin naman ng iba, hindi, siya ay tao lamang, ngunit anak ng Diyos. Sasabihin naman ng mga muslim, ay ah, hindi, isa siyang propeta. Nangangulugan, hindi nagkakasundo sundo So, nangangahulugan, gaya na sabi ni Maestro, kung ang dahilan ng hindi nating pagkakaisa ay ay dahil hindi natin kilala ang tunay na Diyos at ang tunay na Yesus na nangangahulugan ko para masolusyonan po natin yung pagkakawatak-watak natin. Makilala natin ang tunay na pangalan ng Diyos at ang tunay na katauhan ni Jesus. Tayo po ay magkakaisa at magkakaroon tayo ng solusyon sa mga nangyari ngayon sa mundo natin. Sa mundo natin. At yan ang paraan para tayo ay mamumuhay o mamuhay sa ilalim ng pagpapala ng Diyos. Kasi kilala ng Diyos eh. Ngayon po, itong tanong. E paano po natin makikilala ang tunay na pangalan ng Diyos dito sa Biblia? Sinong authority? Kasi gaya nga ng sabi ni Maestro, hindi ka pulis, nagpakilala kang pulis, huhulihin kang pulis kasi nagpapanggap kang authority. E sa dami po nagpapakilalang otoridad dito sa Biblia. Kung ano-ano ng verse pinapakita o pinupost pa nga sa social media. E eh, sino ba talaga yung may karapatan na, mag, na magsalita tungkol sa Diyos para malaman natin yung totoong aral ng Diyos para mamuhay na sa pagpapala niya. Dito po natin babasahin sa Revelation 10 verse 7. Sino ba ang nakakaalam ng na lihim ng Diyos? Ito pong pinakita sa amin ni Maestro. Dito po sa Revelation 10 verse 7 o sa wikang Tagalog sa Apokalipsis G 7 sa ang Biblia Tagalog version. Kundi sa mga araw ng tinig ng ikapitong anghel, pagkang balapit ng siya'y humihip. Kung magkagayaganap na ang hiwaga ng Diyos, ayon sa mabuting balita na kanyang isinaysay sa kanyang mga alipin ng mga propeta. Nangangahulugan, ho, ganap na ang hiwaga. Ang paliwaring ni Maestro, wala na ang hiwaga. Makikilala na ang Panginoon Diyos. Pero, malalaman natin ang Kahulugan o ang tunay na aral ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga alipin na mga propeta. Nangangahulugan ho, para makilala natin ang tunay na Diyos, babasahin natin yung mga sinulat ng mga propeta na nasa tinatawag na lumang tipan. Kasi po itong Biblia nahati sa dalawa, isang aklat ng mga sinulat ng propeta at sinulat ng mga apostol. Ngayon po ang sabi ng Panginoon Diyos, ang babasahin natin para makilala natin siya yung sinulat ng kanyang mga propeta. Ngayon po, totoo po ba yan na propeta lang nakakaalam ng lihim ng Diyos? Dito po sa Amos 3.7 Tunay na ang Panginoong Diyos ay walang gagawin kundi kanyang ihahayag ang kanyang lihim sa kanyang mga lingkod ng mga propeta. Malinaw, ang nakakaalam lang po pala ng lihim ng Diyos ang mga propeta. Kung sila na nakakaalam ng lihim, hindi sa kanila natin dapat alamin kung ano ang tunay na pangalan para hindi na tayo masumpa. Ngayon ito naman, kung ang Panginoong Diyos ang nakakaalam propeta, Paano naman si Jesus? Kasi sabi ni Jesus, kaya kayo papatayan, di nyo kilala, o di nyo kilalang ama, ni akuman. Ngayon, kilala na natin kung alam na natin paano makikilala ang Diyos, alamin naman natin kung paano makikilala si Yesus. Dito po sa Lukas 24, 44, ito pong nakasulat. At sinabi niya sa kanila, itong aking mga salitang, sinabi ko sa inyo nang ako'y sama sa inyo pa. Kausap po niya dito yung mga apostol niya na kinakailang matupad ang lahat ng mga bagay na nga susulat tungkol sa akin sa kautusan ni Moises at sa mga propeta at sa mga awit. Nangangahulugan, para malaman natin ang tunay na nangyari kay Yesus, Pabasahin natin yung kautusan ni Moises. Si Moises po ay propeta. At sa mga propeta, malinaw po. At sa mga awit. Awit, sinulat po yan ni Haring David ng Lumang Israel na siya ay propeta rin. Nangahulgan para malaman natin ang totoong nangyari kay Jesus, babasahin natin ang aklat ng mga propeta. Hindi po yung paliwanag ng mga apostol. Ngayon, ito ho kung ang Panginoon Diyos ang nakakaalam ng lihim niya ay propeta, at si Jesus din pala ay propeta, ang tanong, sino ngayon si Maestro Evangelista? Anong karapatan niya? Dito po natin babasahin sa Deuteronomy 18.18-19. Ito po nakasulat. Aking palilitawin sa kanila ang isang propeta sa gitna ng kanilang mga kapatid na gaya mo. Dito po sa talatang ito, ang kausap ng Panginoon ay si Moises. Sabi ng Panginoon, may palilitawin siyang isang propeta. Pag sinabi pong isa, last na po yan. Hindi po marami. Isa, sa gitna ng kanila mga kapatid na gaya mo, hindi po siya hudyo. Ulitin ko po ang basa, bubuhin ko. Aking palilitawin sa kanila ang isang propeta sa gitna ng kanila mga kapatid na gaya mo at aking ilalagay ang aking mga salita sa bibig niya at kanyang sasalitain sa kanila ang lahat ng aking iuutos sa kanya. Dito po yan sa Deuteronomy 18.18. 18. Ang sabi ng Panginoon kay Moises, meron siyang palilitawin na isang propeta sa gitna ng kanilang mga kapatid na gaya niya. Ibig sabihin, propeta na gaya ni Moises. Nag-iisa lang po ito. Pag sinabing isa, wala na pong kapalit yan. Nag-iisa na lang po yan. At aking ilalagay ang aking mga salita sa bibig niya at kanya sa sa kanilang lahat ang aking utos sa kanya. Ang sabi ng Diyos dito, ang tanda para makilala natin yung propetang ito na gaya ni Moises, nilagay ng Diyos yung kanyang salita sa bibig ng kanyang uutusan. Pag sinabi pong ilalagay sa bibig, hindi po siya magre-research, hindi po siya mag-aaral. Tuturuan siya ng Diyos, bibigay sa kanya kung ano yung paliwanag. Hindi po niya pag-aaralan, hindi po siya magre-research. Gaya nga, nga, nasabi ni Maestro, ang paliwanag niya dati, pag-aral ng tao tulad ng siyensya, mat matematika, engineering, uh, computer, dapat galing ka sa university ng tao. Ibig sabihin, meron ka dapat diploma. Patunay na nag-aral ka, meron kang certification. Ika nga. Pero pag-aral ng Diyos, see to it, na ang tao nagtuturo sa iyo, tinuruan ng Diyos. Kasi hindi pwedeng nag ka ng aral ng Diyos pero pinag-aralan mo yung salita niya. Teka muna, nagbibigay ka ng sarili mong paliwanag. Parang ikaw yung nasusunod sa kung ano yung talagang salita ng Diyos o kahulugan ng salita ng Diyos, hindi yung Diyos mismo. Insulto po sa Diyos yun. Kaya po sa mga nagsasabing authority sila sa Biblia dahil nag-research sila ng salita ng Diyos at nagbibigyan ng paliwanag, medyo po hindi po yan ang tamang papaliwanag ng salita ng Diyos. Ang tapakinggan lang po natin, yung taong nilagyan sa bibig, ibig sabihin hindi po siya nag-aral. Ngayon, sasabihin sa, ay eh, nilagyan din ako ng salita sa bibig ng Diyos eh. Ngayon, ano pang tanda? Tuloy po natin sa Deuteronomy 18.19. At mangyayari na sino mang hindi makikinig sa aking mga salita na kanyang sasalitain sa aking pangalan ay aking sisiyasatin sa tinyaon sa kanya. Nangangahulugan para makilala natin yung propetang darating na gaya ni Moses na nag-iisa, walang kapalit. Ibig sabihin ko kahit po yan ay mamaya pa na siya na lang huyan. Ang, ang tanda, nilagay ng Diyos yung kanyang salita sa bibig na inutusan, hindi po nag-aral, hindi po nag-research. Ano pa? Siya ay magsasalita sa pangalan ng Diyos. Ibig sabihin, yung kanyang iaaral na hindi niya ni-research ay tungkol sa pangalan ng Diyos. Yan po yung tanda ng propeta na gaya ni Moses. At yan po yung nangyari kay Maestro Evangelista. Hindi po niya pinag-aralan itong mga aral na ito at pinakilala niya yung pangalan. Pag sinabing nilagay sa bibig niya yung aral, hindi niya rin pinag-aralan yung pangalan. Kaya nga po, pag natin yung unang halimbawa, ang sabi natin kanina, hindi mo pwedeng sabihin na pinag-aralan mo salita ng Diyos. Tulad niyan. Pag tinanong mo, anong pangalan ng Diyos? Ah, ganito. Paano mo nalaman? Ano ah, research ko po? Teka muna na. Ikaw mismo ang nagbibigay ng pangalan sa Diyos. Hindi ang Diyos ang nagpakita ng kanyang pangalan sa iyo. Basis sa nakasulat. So, lumalabas, ikaw ang nasusunod, hindi ang Diyos. Kaya galit ng galit ang Diyos ngayon eh. Kasi ang gusto niya ang gusto niya malaman natin yung kanyang mga utos pero ang sinusunod natin yung mga ginawagawang utos dahil sa sariling research niyan kaya po tayo nagkakagulo ngayon kaya po dahil hindi natin nasunod yung tunay na utos ng Diyos dahil nasunod natin yung mga pinapakilalang mga aral ng mga sinasabing nag-aral ng Biblia na nag-research yan po ang dahilan at ang ginagawa lang po natin ibinabalik lang po natin doon sa totoong aral, sa totoong pagkakilala sa Diyos at sa pagsunod ng kanyang mga utos. Ngayon ito ho, ang sabi ng pangin, ang sabi natin kunina doon, sa binasa natin sa Deuteronomy 18:18 18 to 19, isang propeta hindi nag-aral at nilagay sa bibig niya yung salita ng Diyos at dala ang kanyang pangalan. Ang binasa ko rin ho natin kanina, hindi po siya hudyo. Siya po ay foreigner. Nakasulat din po ba yan? At alam din po ba ng ibang mga propeta ang pagdating ng propeta na gaya ni Moses? Yan ba nabanggit na rin nila dito po sa Jeremiah 1 verse 4 to 10. Although si Maestro po, siya po ay namaya pa noong October 2015. Gaya po ng nabanggit natin kanina, ang kanyang mga aral ay na-upload na rin naman sa website na thename.ph. Ang pinapakita po namin sa inyo dito ay kung paano niya pinakita na siya yung tunay na inutusan at kung ano yung mga tunay na utos ng Diyos na pinakita sa kanya dito sa Biblia, lalong lalo na tungkol sa kanyang tunay na pangalan. Dito po natin babasahin sa Jeremiah 1 verse 4 to 10. Okay? Ito po nakasulat. Jeremiah 1 verse 4 to 10 o Jeremias 1, 4 hanggang Gis. Ito po nakasulat. Ang salitangan ng Panginoon ay dumating sa akin na nagsasabi. Pisabihin ho, sa talatang ito, pinakita kay Propeta Jeremias yung pagdating ng inutusan, yung propeta na gaya ni Moses. Hindi po si Jeremias yung tinutukoy dito. Sinulat lang po niya. Bago kita inanyuan sa tiyan ay nakilala kita, at bago ka lumabas sa bahay bata ay pinapaging banal kita, inihilalag kitang propeta sa mga bansa. Nangahulugan po Bago pa man inanyuan sa tiyan, nakilala kita. Bago lumabas sa iba'y bata, pinapaging banal kita. Kasi ho, panahon pa lang ni Moses, sinabanggit so na yung pagdating ng propeta na yon. Pinapaging banal kasi nga, dala niya yung pangalan. Inihalal siya ang propeta sa mga bansa. Ibig sabihin ho, tama yung ating pag-unawa sa nakasulat. Kasi pag sinabing isang propeta na gaya ni Moses, hindi isa lang po yan. Propeta sa mga bansa, ibig sabihin po, para sa panahon natin yung inutusan na yan. Hindi po para sa unang panahon. Kasi sa panahon pa lang natin, ngayon pa lang tayo nagkaroon ng karunungan kung ano ba yun tinatawag natin na mundo na nakikita natin yung iba't ibang bansa. Nung panahon po, ng mga unang propeta, kung ano lang yung alam nila na bahagi ng mundo, yun ay yung pagkakaalam nila kung ano yung mundo. Sa panahon natin, ngayon pa lang natin confirm kung ano ba yung tinatawag natin na sinasabing mga bansa. Kaya nga, ang pagdating ni Maestro Evangelista sa ating panahon, kahit na siya ay namayapa na, ay naipakita niya na rin sa buong mundo yung mensahe ng Diyos sa website na thename.ph. Kaya nga, website kasi para buong mundo magkaroon ng access malaman yung aral. Ngayon, tuloy po natin ang basa. Dito po sa verse 6, nang magkagayoy sinabi ko, Ah, Panginoong Diyos, Narito, hindi ako marunong magsalita sapagkat ako'y bata. Sabi ni Maestro, kaya bata kasi siya yung tinakahuli sa mga inutusan. At kaya bata, kasi ibig sabihin ho nito, wala siyang alam. Hindi na naman ho niya alam talaga ang Biblia Ang alam niya lang kung ano yung tinuro sa kanila sa iglesia. Pero hindi niya alam kung ano ba talaga ang pagpapaliwanag. Kaya ano pong nangyari ngayon? Basayan na po, po natin sa 7. Ngunit sinabi sa akin ng Panginoon, wag mong sabihin ako'y bata sapagkat saan man kita susugin ay paruroon ka at anong mangyutos ko sa iyo ay sasalitain mo. Ibig sabihin, pinayuhan siya ng Panginoon Diyos. Huwag kang matakot dahil sa kanila sapagkat ako'y sama sa iyo upang iligtas kita, sabi ng Panginoon. Nangangahulugan, sabi ng Panginoon Diyos kay Maestro, huwag matakot sapagkat siya'y sama sa kanya upang iligtas siya. Kaya nung nangangaral siya, wala siyang takot. Ganon din nung pinalabas niya sa website yung kanyang mga aral simula ng taong 2005. Tuloy po natin ang basa sa verse 9. Nang magkagayoy, iniunat ang Panginoon kanyang kamay at hinipo ang aking bibig at sinabi sa akin ng Panginoon, narito, inilagay ko ang aking mga salita sa iyong bibig. Ibig sabihin, tinupad sa panggitan ni Maestro. Tingnan mo ang aking pinagpupuno ka sa araw na ito sa mga bansa at sa mga karian upang magalis at magbagsak, upang magsira at magwasak, upang magtayo at magtatag. Nangahulugan kaya sinabi, yung pinagpupuno siya sa araw na yon, hindi upang siya yung parang maging leader ng buong mundo, hindi po yon. Binigyan lang po siya ng authority para tagapagsalita ng Panginoon sa buong mundo, sa mga bansa at sa mga kaharian. Kasi ang mundo ngayon, hindi lang lahat bansa, mayroong kaharian din yan. Ibig sabihin ho, para po ito sa panahon natin. Bakit po pag nagsalita siya, mayroong mga mawawasak? at ano yung pinatatayo at pinatatatag. Malalaman po natin yan. Tandaan po natin, wala po tayong tinatayong reliyon. Wala po tayong tinatayong simbahan. Simbolika lang po yan. Ngayon, totoo ba na ang taong inutusan upang magpakilala ng Diyos ay hindi Hudyo? At totoo ba na inutusan siya para sa buong mundo? Basahin po natin dito sa unang hari, 8. 41 hanggang 43 o sa wikang igles First Kings 8.41-43 Ito pong nakasulat Bukod dito ay tungkol sa taga-ibang lupa Mag-iisa lang po Na hindi sa iyong bayang Israel Hindi po siya hudyo Pagka siya ay magbubuhat sa isang malayong lupain Dahil sa iyong pangalan Napakalayo po ng Pilipinas Sa mga lugar ng mga hudyo At dahil sa pangalan Ano ba ang sabi ng Diyos sa Deuteronomy 18.18-19 Siya ay magsasalita tungkol sa pangalan ng Diyos Nangalugan specific po ang trabaho tungkol sa pangalan. Ano pong mangyari? Verse 42, sapagkat kanilang mababalitaan ang iyong dakilang pangalan at ang iyong makapangyarihang kamay at ang iyong natabisig pagka siya ay paririto at dadalangin sa dako ng bahay na ito. Mababalitaan ng buong mundo kasi nga nasa website na po, thename.ph simula pa ng taong 2005. Meron na po tayong mga taga, mga nagbasa na galing sa old na mga banyaga na ngayon po tuloy-tuloy um, sa pag-aaral ng ating mga aral na sa website. Hindi po sila mga Pilipino, kundi mga banyaga mismo na natuto sa ating aral. Na nga natupad yung kasulatan, nabalitaan ang pangalan. Ngayon po, tuloy po natin sa 43. Dinggin po nga sa langit na yung tahanang dako, sapagkat ang Diyos ay nasa langit. At gawin mo ang ayon sa lahat na idalangin sa iyo ng tagaibang ibang lupa, upang makilala ng lahat ng mga bayan sa lupa ang iyong pangalan upang matakot sa iyo gaya ng iyong bayang Israel gaya na lang ho at upang kanilang makilala na ang bahay na ito na akin tinayo ay tinatawag sa pamagitan ng iyong pangalan hulugan ho nilinaw isang ibang lupa inutusan upang makilala ng lahat ng mga bayan sa lupa ang pangalan ng Diyos yan po ay naganap kay Maestro naganap po yan sa pamagitan ng pagpapakilala niya ng tunay na pangalan ng Diyos sa website na thename.ph. Ngayon, ito po. Puntahan na natin ngayon yung nangyari kay Jesus. Kasi nga ho, kung ang trabaho ni Maestro ay tungkol sa pangalan ng alamin din ho natin bakit hindi yung pangalan ni Jesus yung dapat na naituro. Kasi Meron tayong sumpa ngayon eh. Kasi kung totoo po yan, dapat wala hong sumpa ngayon. Dapat lahat tayo namubuhay sa ilalim ng pagpapala. Basic na pag-unawa lang ho. Ngayon, alamin na po natin, ano ba inutos ng Panginoon Diyos kay Jesus? Nagampanan po ba niya? Case of Jesus, ano ba yung inutos ng Diyos sa kanya? Tinupad po ba niya? Alamin ho natin yung misyon ni Jesus. Dito po sa ikalawang Samuel 7, 12 hanggang 14. Pagka ang iyong mga araw ay naganap at ikaw ay matutulog na kasama ng iyong mga magulang, aking ibabango na iyong binhi pagkatapos mo na magmumula sa iyong tiyan at aking itatatag ang kanyang kaharian. Ang Dito po sa binasa natin sa ikalawang Samuel 7, 12-14, ang kausap po ng Diyos dito ay si Haring David o propeta na si Haring David sa pamagitan ng uh, isang propeta na sinatan. Ang sabi ng Diyos kay David dito, pag ang kanyang mga araw ay naganap, matutulong siya nakasama kasama niya ng kanyang mga magulang, may ibabangon ng Diyos na binhi niya. Ibig sabihin, galing sa sarili niyang dugo at laman. Lahi ni David. Ituloy po natin ang basa sa 13. Ano po ba ang trabaho ng lahi ni David na darating? Kanyang ipagtatayo ng bahay ang aking pangalan at aking itatatag ang luklukan ng kanyang kaharian magpakailanman. Ang trabaho ng lahi ni David na darating specific bahay na may pangalan ng Panginoon Diyos. Pag nagawa yan, ang kaharian niya is forever. Ano pa po ang nakasulat? Tuloy natin sa 14. Ako'y magiging kanyang ama at siya'y magiging aking anak. Kung siya'y gumawa ng kasamaan, aking sasawin siya ng pamalo ng mga tao at ng panghampas ng mga anak ng mga tao. Nga hulgan, pag nagawa niya na epekta yun ang bahay ang pangalan ng Diyos, ang kaharian niya is magpakailanman, tatawagin niya ang Diyos na Ama at ang Diyos kikilalanin siyang anak, kahit na anak siya ni David. Ang hindi ho siya tunay na anak ng Diyos. Siya po ay liyanin sa lain ni David na ang trabaho ay magtayo lamang na may bahay na may pangalan ng Panginoong Diyos. Pero pag siya gumawa ng kasamaan, hahampasin po siya ng pamalo ng mga tao. At ituloy na po natin ang basa. Pag siya gumawa ng kasamaan, ayon po sa verse 14, hahampasin po siya ng mga tao. Nangangahulugan, meron pong free will. May pagpapala at sumpa, gaya ng panahon ni Adan. Merong utos. Pag sinunod, pagpapala. Pag hindi, sumpa. Yan po yung misyon na nakapaloob tungkol sa lahi ni David na darating. Ang tanong ay ito. Bakit kailangan magtayo ng bahay sa pangalan ng Panginoon Diyos kung ang dahilan is ipakilala ang kanyang pangalan? Ano po ba ang dahilan? Ito po ang pinakita ni Maestro na pinakita rin sa kanya ng Diyos. Kasi po, ang pagbabasa ni Maestro sa Biblia, pag may tanong siya, sinasagot siya ng Panginoong Diyos base sa nakasulat. Kaya nung tinanong niya, eh, bakit kailangan magtayo pa ng bahay sa pangalan? Ba't hindi nalang ipakilala direkta? Ito pong pinakita sa kanya ng Panginoon. Jeremiah 44 verses 24 to 26. Ito po ang nakasulat. Bukod dito ay sinabi ni Jeremias sa buong bayan at sa lahat ng mga babae. Inyong pakinggan ang salita ng Panginoon buong Huda na nanasalupain ng Ehipto. Ang kausap ng Diyos dito, itong mga Hudyo, simula pa ng panahon na sila ay sa Ehipto. Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo ng Diyos ng Israel na nagsasabi, kayo at ang inyong mga asawa ay kapwa na nagsalita ng iyong mga bibig at ginanap ng inyong mga kamay na nagsasabi, tunay na aming tutuparin ang aming mga panata na aming ipinanata na magsulong na kamangyan sa rinan ng langit upang ibubuhos na mga inuming handog siya. Inyong nga isagawang iyong mga panata at inyong tutuparin ang inyong mga panata. Nangangulugan, ang panahon pa na simula yung mga Hudyo ay nasa panahon pa na sila ay nasa Egypto, meron silang sinasambang reyna ng langit. Sa panahon natin, yan po ay si Mary. So, Queen of Heaven. At ipinagbubuhos siya ng inuming handog. Ibig sabihin, may mga offering. At may mga panata pa, nagdonovena pa. Nangangulugan, yung gusto nila ng mga nagsasamba, yung gusto nilang mangyari o gusto nilang pagsamba, yun yung gusto nilang gawin. Samantalang sinasabi ng Diyos, hindi, yan yan. Pero dito, sinabi Diyos, sige, tuloy nyo yan. Sige, Pero ito naman ang sabi ng Diyos. Sa mga Udyo, kahit inyong pakinggan ang salita ng Panginoon, buong huda na tumataan sa lupay ng Egypto, narito ako'y sumumpa ng aking dakilang pangalan. Sabi ng Panginoon, nang aking pangalan ay hindi bababanggit sa bibig ng sinuman sa Huda na sa buong lupain ng Ehipto na sabihin buhay ang Panginoon Diyos. Sabi ng Panginoon Diyos, ito po pa yung palimaring maestro. Sige, tuloy niyo yung ginagawa niyo. Yung paghahain niyo sa reyna ng langit na yan. Yung galit ng Diyos kasi ginawan siya ng asawa. Ngayon naman po sa panahon natin, hindi lang ho asawa, pati anak pa. Galit ng Diyos. Sige, gawin niyo yan. Yung offering niyo, tuloy niyo yan. Pero ito naman ang gagawin ko, sinusumpa ko sa aking dakilang pangalan. Ibig sabihin, nanata rin ang Diyos sa sarili niyang pangalan. Sabi niya sa mga hudyo na hindi niyo na mababanggit, na hindi mababanggit sa, sa bibig ng sinuman sa Huda, sa buong lupain ng Egypto, sabihin buhay ang Panginoon Diyos. Sabi ng Diyos, hindi na mababanggit ng mga hudyo ang kanyang pangalan. Yun yung kanyang ipinanata sa sarili niya dahil sa kanilang pagsamba sa kanilang mga Diyos-Diyosan. Sumumpaan siya Diyos sa sarili niyang pangalan. Kaya ngayon, pag tinanong mga judyo sasabi nila Adonai, Amay may Hashim, pero ibig sabihin lang naman yan ay the name. Pag tinanong mga pangalan, sasabi nila YHWH kasi daw hindi daw nila pwedeng banggitin. Ang totoo po nun, sinumpa sila ng Diyos na hindi na nila mababanggit. Ibig sabihin, no, inalis ho sa isipan nila yung tunay na pangalan ng Diyos o yung tunay niyang pangalan. Kaya, pag binalikan ho natin yung unutos doon sa lahi ni David na darating, bahay na may pangalan. Bakit? Kasi nga, pag tinayo yung bahay na may pangalan, makikilala ng mga hudyo yung pangalan ng Diyos na hindi sinisira ng Diyos yung kanyang panata sa sarili na hindi mababanggit yung kanyang pangalan. Sabihin, makikita nila, ah, Bahay na tinawag sa pangalan ng Diyos. Yun ang pangalan. Yan ang pangalan na dati natin tawag sa Diyos. Ibig binho ho, para mawala yung mga hudyo sa sumpa, makilala nila ang pangalan, at dahil sumpa ang sa pangalan niya na hindi bababanggit, hindi pwedeng ipakilala verbal. Kaya ang paraan na ginawa ng Diyos, bahay na may pangalan. Yun ang paraan para sila maligtas sa kanilang mga kasalanan. Alamin natin, bakit kailangan pang gawin ng Diyos yan? Pag ang Diyos ba nagsalita o sumumpa sa kanyang sarili, pwede niya bang bawin basta-basta? Dito po sa Isaiah 14 verse 24. Ang Panginoon ng mga hukbo ay sumumpa na nagsabi, tunay na kung ang, ang, ang iniisip ko, gayon ang mangyayari. Kung ano ang aking pinanukala, gayon mananayo. Nangangahulugan, sabi ni Maestro, dahil ang Diyos sumpa sa kanyang dakilang pangalan na hindi mababanggit ng mga judyo ang kanyang pangalan pinatunayan talaga ng Diyos talagang totoo tutu siya sa kanyang panata sa kanyang um, sumpa or sa english he proved true to his oath totoo po ba yan Isaiah 55 verse 11 dito po natin babasahin po nakasulat, 55 verse 11. Maging gayon ang aking salita na lalabas sa ibig ko, hindi babalik sa akin na walang bunga, kundi gaganap ng kinalulugdan ko at kiginhawa sa bagay na aking pinagsuguan. Sinarita niya, tutuparin niya, hindi mababalik. Yan po ang tunay na Diyos. Ngayon po, bakit importante na malaman ng mga Hudyo yung pangalan ng Diyos para sila'y mapatawad ng Diyos. Tandaan natin, sumpa pag hindi kilala yung kanyang pangalan. Pag nakilala, pagpapala. Mawawala yung sumpa sa kanilang mga hudyo. Pero, alamin natin, totoo ba na importante yung pangalan para sila'y uh, makatawag sa Panginoon at mapatawad sa kanilang kasalanan? Dito po sa awit 25 verses 10 to 11. Ito po nakasulat, lahat na landas ng Panginoon ay kagandahan loob at katotohanan sa mga gayon na nag-iingat ng kanyang tipan at ang kanyang at kanyang mga patutuo. Isabihin no utos ng Diyos, yung tipan. Dahil sa iyong pangalan o Panginoon, iyo patawad ang aking kasamaan sapagkat malaki. Isabihin no para ho mapatawad ang mga Hudyo sa kanilang mga kasalanan, kailangan ho malaman nila ang pangalan at para malaman ang pangalan, yan po ang trabaho ng lahi ni David na darating. Pag naitayon yung bahay ng may pangalan, makikilala ng mga Hudyo o yung pangalan ng Diyos, sila ay makakapanalangin sa Diyos, sila ay mapapatawad ng Diyos sa kanilang mga kasalanan. Tanong, kanino po unang natupad yung hula na yan? Si Jesus ba kaagad o merong unang kinatuparan? Ito po, papakita namin sa inyo. Tandaan ho natin, ito po ang pinapakita namin sa inyo na itinuro sa amin ni maestro, hindi po niya pinag-aralan. Pinakita sa kanya ng Panginoon. At yan po yung makikita ninyo ngayon. Ngayon, ano po ba yung nakasulat ulit sa ikalawang Samuel 7, 12 hanggang 14? Babasahin po natin ulit. Pagkang yung mga araw ay naganap at ikaw ay matutulong kasama ng yung mga magulang, aking ibabangan ng yung binhi pagkatapos mo, na magbumula sa iyong tiyan at aking itatatag ang kanyang kaharian. Kanya ipagtatayo ng bahay ang aking pangalan at aking itatatag ang tutukan ng kanyang kaharian magpakailanman. Lahi ni David, dugot laman ni David. In English, a descendant of King David. Ang trabaho, pagtatayo ng bahay, ang pangalan ng Diyos, pag nagawa, ang kaharian niya ay magpakailanman, established forever. Ako ay magiging kanyang ama at magiging aking anak. Tatawagin siyang anak ng Diyos, ganoon pa man, kahit anak lang siya ni David o lahi lang siya ni David. Kung siya ay gumawa ng kasamaan, aking sasawin siya ng pamalo ng mga tao at panghampas ng mga anak ng mga tao. Ang nakasulat dito, pag siya ay gumawa ng kasamaan, hindi sina sinabi ng Diyos pag siya gumawa ng kasalanan. Paliwaring ni Maestro, ang kasalanan, yun yung ginawa mo para sa sarili mo. Ibig sabihin, na ginawa kang mali, nag-suffer ka. Okay. Hindi nadamay ang ibang tao kasamaan is ginawa mo isang mali at alam na alam mo na maraming tao ang madadamay at masisira ang buhay dahil sa ginawa mo at ginawa mo pa rin napakasamang tao mo yan po kaya sinabing kasamaan so may, may utos may babala alamin natin sinong unang napili para dyan basahin po natin sa unang um, Kronika 22, 9-13. po natin na wala pong putol yung ating pagbabasa, yung hula. May hula, may katuparan. Dito po sa unang kronika, 22, 9-13, narito isang lalaki panganganak sa iyo na siyang magiging lalaking mapayapa. Bibigyan ko siya ng kapahingahan sa kanyang mga kaaway sa palibot sapagkat ang kanyang magiging pangalan ay Solomon at bibigyan ko ng kapayapaan at katahimikan ng Israel sa kanyang mga karawan. Ang first choice sa hula na binasa natin kanila sa ikalawang Samuel ay si Solomon. Siya yung direktang lahi o direct descendant of David. Anong trabaho? Ten, kanya ipagtatayo ng bahay ang aking pangalan at siya'y magiging aking anak at ako'y magiging kanyang ama at aking itatatag ka ng kanyang kaharian, mag, uh, kaharian si Israel magpakailanman. Totoo, si Solomon yung first choice. Nangahulugan, yung sinulat o sinalita ng Panginoon na tatawaging anak ay talagang tatawaging anak, hindi literal na anak. Pinakita dito kay Solomon. Yun po ay title lamang. Ang sabi nga ni Maestro, ang ginawa ng mga unang nagturo sa atin, ang kusasalita ng Diyos, pinalabas nila na yung tinawag o tatawaging anak ay tunay na anak. Kaya ang nangyari, sinamba natin si Jesus. Pero kung binasa nila itong sinulita dito o sinalita dito, yung nakasulat dito na tatawaging anak din si Solomon, eh di dapat mas una na natin kinilalang anak ng Diyos si Solomon kaysa kay Jesus. Yun po ang pinaliwanag sa amin ni Maestro. Kaya mas lalo nabuksan yung aming kaisipan tungkol sa nakasulat. Tuloy po natin ang basa dito po sa 22.11. Ngayon, anak ko, ang Panginoon ay sumaiyo at guminhawa ka at inyoyteyo ang bahay ng Panginoon mong Diyos gaya ng kanyang silalita tungkol sa iyo. Ito pong binabasa natin, bilin ito ni Haring David kay Solomon. Pagkaluuban ka lamang ng Panginoon ang pagmumuni-muni at pagkakilala at pigyan kanya ng bilin tungkol sa Israel na ano pat iyong maingatan ang kautosan ng Panginoon mong Diyos. Kung magkagiginhawa ka, kung isasagawa mo nga mga platuntunan, at mga kahatulan na ibinili ng Panginoon kay Moises tungkol sa Israel. Ikaw ay magpakalakas at magpakatapang, huwag kang matakot o manglupay man. Kaya sinabi dito na bigyan ka ng bilin tungkol sa Israel na dapat ano iyong maingatan kasi nga maaari po siyang magkamali. Maaari siyang gumawa ng kasamaan. Kaya may bilin. Para hindi mo magawa yung kasamaan, sundin mo yung utos. Ganun lang po kasimple yung paliwanag. Ngayon po, Nagawa ba ni Solomon na ipagtayon ng bahay ng pangalan ng Panginoon ng Diyos? Nagawa po niya. Pero ito po ang nangyari. Dito po sa 1 Kings, sa unang hari, 11, 1, hanggang 13. Ito po ang nakasulat. Ang haring Solomon nga ay sumisinta sa maraming babaeng tagaibang lupa na pati sa mga anak ni Paraon, sa baba, mga babaeng Moabita, Amonita, Idumea, Sidonia at Hethea sa Bino, marami po siyang dahil hari, marami siyang inibig. Sa mga bansa na sinabi ng Panginoon sa mga anak ni Israel, kayo huwag makikihalo sa kanila o sila man makikihalo sa inyo. Sapagkat walang pagsalang kanilang ililigaw ang inyong puso sa pagsunod sa kanilang mga Diyos. Nasabid si Salomon sa mga ito sa pagsinta. Nangahulugan, ang paliwanag ni Maestro dito sa nakasulat, ang dahilan kung bakit ayon ng Panginoon Diyos na si Solomon ay pumatol sa tagaibang lupa, hindi dahil sa tagaibang lupa yung kanyang magiging asawa, kundi dahil sa mangyayari na darating yung oras na sasambahin din niya kung sino yung Diyos na ginudyos ng tagaibang lupa niyang asawa. Hindi po tungkol ito sa pag-aasawa ng tagaibang lupa, kundi yung pagsunod sa ibang mga Diyos. May bilin. Gano'ng naging karami yung naging asawa ni Solomon? At siya ay nagkaroon ng pitong daang asawa Na mga prinsesa at tatlong daang babae At iniligaw ng kanyang mga asawa ang kanyang puso Nung tumanda na si Solomon uh, Ito po, ito po, ito po tuloy natin ang basa sa 4 Sapagkat nangyari Ibig sabihin, yung sinabi ng Diyos sa kanya, nangyari nga Nang si Solomon ay matanda na Iniligaw ng kanyang mga asawa ang kanyang puso sa ibang mga Diyos At kanyang puso ay hindi naging sakdal sa Panginoon Diyos Gaya ng puso ni David na kanyang ama Nangangulugan si Solomon hindi nakinig sa ng Diyos. Na darating yung araw na sasamba ka sa ibang mga Diyos dahil sa mga asawa mo na iba-iba yung sinasamba. Nangyari nga, nung bata siya dahil matalino pa siya, okay yon Pero nung tumanda siya, syempre nawawala na rin ho yung um, capabilities niya na mag-isip ng maayos, napasamba siya sa ibang mga Diyos. Ngayon po, anong klaseng mga Diyos ang sinamba ni Solomon? Verse 5. Sapagkat si Solomon ay sumunod kay Astaroth, Diyos na ng mga Sidonyo, kay Milcom na dumal ng mga Amonita, at si Solomon ay gumawa ng masama sa Panginoon at hindi sumunod na lubos sa Panginoon na gaya ng ginawa ni David na kanyang ama. Kasi kaya ho ginagamit ng Panginoon na halimbawa si David. Kasi si David, totoong nagkasalat siya sa Diyos pero hindi siya sumamba sa ibang mga Diyos. Si Solomon yung masamang ginawa niya is sumamba pa siya sa ibang mga Diyos. Kaya ang nangyari, ito po, verse 6. Uh, verse 7 na po pala. Nang magkagayo'y pinagtayo ni Solomon ng mataas sa dako si Kemos na karumaldumal ng Moab sa bundok na nasa tapat ng Jerusalem at si Molok na kasuklam-suklam ng mga anak ni Amon. At gayon ang ginawa niya sa lahat niyang asawa mga tagibang lupa na nagsunog ng mga kamangyan at naghain sa kanilang mga Diyos. Ang utos ng Diyos, magtayo ng bahay para sa kanyang pangalan. Ang ginawa ni Solomon, nagtayo nga siya ng bahay na may pangalan ng Diyos. Pero nagtayo din siya ng bahay o mga altar para sa Diyos-Diyosan ng kanyang mga iba't-ibang asawa. Paano mo ngayon malalaman yung tunay na bahay para sa Diyos? O yung para sa Diyos talaga. Maliligaw ka. Yun po ang nangyari. Kaya lalong sumama ang sitwasyon. Tandaan natin na galit ang Panginoon dahil sumamba sila sa reyna ng langit. Sinumpa sila hindi makikilala o mababanggit yung pangalan. Si Solomon, ang trabaho niya is para makawala sa sumpa na yon ang mga kababayan niya, mga Israelita. Ang ginawa niya, mas malala. Nagtayo nga siya na ng bahay sa pangalan, nagtayo rin siya na bahay sa iba-ibang mga Diyos. Kaya, mas lalong hindi makikilala ng kababayan niya ang pangalan ng Diyos, mas lalong malilito, hindi nila makikilala ang pangalan ng Diyos. Ngayon, ituloy po natin ang basa. At ang Panginooy, dito po sa verse 9, at ang Panginooy nagalit kay Solomon dahil sa kanyang puso ay humiwalay sa Panginoon sa Diyos ng Israel na napakita sa kanyang makalawa. At siyang nagutos sa kanya tungkol sa bagay na ito na siya'y huwag sumunod sa ibang mga Diyos, ngunit hindi niya iningatan ang iniutos ng Panginoon. Kahit sinabi ng Panginoon kay Solomon, yamang ito'y nagawa mo at hindi mo iningatan ang aking tipan at ang aking mga palatuntunan na aking iniutos sa inyo ay walang pagsalang aking aagawin ang kaharian sa iyo at aking ibibigay sa iyong lingkod. Gayon may, sa iyong mga kaarawan ay hindi ko gagawin alang-alang kay David na iyong ama, kundi sa kamay ng iyong anak aking aagawin. Nangangahurgan, dahil direct descendant siya ni David, yung utos o yung bilin ng Panginoon Diyos na pag gumawa ng kasamanahan, pasinsya ng mga tao, hindi tinupad sa kanya. Mangyayari sa susunod na lahi niya na uutusan din, gaya ng inuutos sa kanya. Anong katunayan? Verse 13, Gayon may hindi ko agawin ang buong kaharian, kundi ibibigay ko ang isang lipi sa iyong anak, alang-alang kay David na aking lingkod, at alang-alang sa Jerusalem na aking pinili. Ngayon po, hindi pinarosan si Solomon ng pamalo ng mga tao dahil direct descendant siya ni David. Paano ba namatay si Solomon? 1 Kings 11:41 to 43. Ang iba nga sa mga gawa ni Solomon at ang lahat na kanyang ginawa at ang kanyang karunungan, hindi ba nasusulat sa aklat ng mga gawa ni Solomon? At ang panahon na ipinaghari ni Solomon sa Jerusalem sa buong Israel ay apat taon. At na at natulog si Solomon na kasama ng kanyang mga magulang at talibing sa bayan ni David na kanyang ama at si Robom na kanyang anak ay naghari na kahaliwi niya. Namatay siyang mapayapa. Hindi siya hinampas ng pamalo ng mga tao. Ngayon po, ano nangyayari ngayon sa bahay na tinawag sa pangalan ng Panginoon ng Diyos? Panginoon nating Diyos, may tapos lang ba kay Solomon o nagkaroon ng continuation? Dito po, basahin po natin ulit yung 1 Kings 11.13. Gayon mai hindi ko aagawin ang buong kaharian kundi ibibigay ko ang isang lipi sa iyong anak alang-alang kay David na aking lingkod at alang-alang sa si Jerusalem na aking pinili. Ano ba itong Jerusalem na pinili ng Diyos? Nasabi daw ng Panginoon Diyos alang-alang sa si Jerusalem kaya hindi niya inagaw kay Solomon yung kaharian. Ano ba yung kahalagahan ng Jerusalem? Dito po sa ikalawang hari 21.7 Ito po nakasulat. At siya ay naglagay ng larawang inanyuan na asera na kanyang ginawa sa bahay na pinagsabihan ng Panginoon kay David at kay Solomon na kanyang anak sa bahay na ito at sa Jerusalem na aking pinili sa lahat ng lipi ng Israel. Aking ilalagay ang aking pangalan magpakailanman. Nangangahulugan po, kaya binanggit yung Jerusalem kasi yung Jerusalem, doon pala tinayo yung bahay na tinawag sa pangalan ng Panginoon. Yung po yung tunay na paliwanag po dyan. Ngayon po, alamin naman po natin, paano na ngayon yung trabaho na binigay sa lahi ni David na bahay na tinayo um, para sa pangalan ng Diyos? Kung hindi nagtayo, kung hindi natapos kay Solomon, kanino matutupad? Tandaan po natin, meron ng bahay na itinayo sa pangalan, ang kulang na lang is maipaunawa sa mga Hudyo na yun yung pangalan o maituro ang mga Hudyo papunta doon sa bahay na tinawag sa pangalan. Sino na ngayon yung inutusan? Konting pahinga muna at ating itutuloy po yan.